Yo, what's up mga kapasaway, no? So bilati bayari naman ta. So may ara ta sender sang storya. Ang sender mo si Mr. Bernard Arsenio from Kuwait. Bilati bay kalulayo ba? Kuwait. Okay, so ang storya ngayon pakuntis-kuntis sa pinakadasig nga babayi magiho sa bilog ng kalibutan, no? Istorya ko sa inyo, no? So amo niyang natabo. So contest pa dasig-dasig sang giyo. Okay? So ang mga participants amo ang Amerika, Japan, siyempre Pinoy, ato na iya number 1. Okay? So padasig-dasig giyo. Okay? First ang Amerika nag-perform, nila tibay damo-damo nga tao nagnilantaw. Live telecast pa. So, Amerika ang first nag-perform. Ang gin-perform sa Amerika, ping-pong. Ga-ping-pong siya lang isaway sa kontra. Pag hanot siya, lag. Ito naman sa piyak, sa luya naman, balik-balik. Ti ano blakadasig, wala ang umpok sang ping-pong, blakadasig-dasig. Ti amo na ang gin-perform, bulinti. Grabe, bilib mga tao, pinalakpak mga tao. Bulinti, perfect. Ti ang next nga nag-perform, amo ang Japan. Okay? So, ang Japan ang next. Ang gin-perform sa Japan, ang kamot ya ginalsaya, ang isaya kakamot ginalsaya. Tapos nagpalakpak sa gamit ang isa ng kakamot, hindi makita ang isa kakamot sa palakpak sa tamang kadasig, pero gahuni gamulo na sa pero hindi makita. Bulinti, pero kibot ang mga tao. Grabe ba? Isa lang kamot ginalsaya pero ga palakpak. What the fuck? Hindi makita ang isa kakamot sa tamang kadasig. Bilatibaya. Tiyari na. Ang Philippines na nag-perform. Pag-perform sa Philippines, naglagan sa saubal. Ang paglagan niya, napatay sa. Pero siya ang nagdaog. Kabalo ka mo ko nga kaya nabungguan niya ang kagalingon niya. Naglabog yung espiritu. Di puta ka storya. Gago! Di tamang hindi ka dasig siya. Tigdasig pati kagalingon niya, bungguan niya. Espiritu yan naglabog. Tingnan ti perfect. Ay, bilakibay! Perfect! So, madamog yung kasalamat, no, sa sender, Mr. Bernard Arsenio from Kuwait. Okay, so ma-wash out ta anay, no? So, ari na. Ang ginahulat sa tanan. So, gina-wash out ta dagali, no? So, una-una sa tanan mo si ang sender sinisang storya nga kanami na may ka perfect ka perfect git. Ay, bilakibay! Perfect! Okay, so Mr. Bernard Arsenio from Kuwait. Okay. Sa Bonafe family sa Barangay Sumag, Baulin, perfect. Barangay Sumag, dira sa may Purok Riverside, Barangay Sumag. Bonafe family kay Mr. and Mrs. Jojo Bonafe. Helen and Jojo Bonafe. Okay. Stock Aguinaldo Tubuso, dira kay EJ Gomez. Baulente, ka perfect. Okay. So wash out dira naman sa aton mga kauturan dira sa Saudi Arabia, sa Jeddah, no? Sila ni Archie Tangguyan, perfect. Denver 11 kag Jiski Torres. So dira man sa Riyadh, no? Mga karanso tada ara sa Riyadh. Mga OFW da, mga nurses da, mga pa-wash out. Ilista nyo lang ang pangalan nyo kay i-wash out Okay? So madamog yung salamat sa inyong pagpumati. Kabay pa nga nalipay ka mo bisan pa paano, bisan gamay. Okay, so sunod naman natin ng istorya. So may mga sender, no? Sender sa mga istorya. Galing kay do ka tamang kalawig. Huwag ko pa mayo na basa. Kay do kalawig. So muna na ginuna ko ang mga medyo lipot. Okay, so madamog yung salamat sa daso naman natin nga pagkilitanay. Bye!